Eto na nga mga chong, marami tayong updates patungkol sa Gilas Pilipinas. Bagong Final 12 lineup ng ating national team kilalanin. Kaya nga bang makasabay sa Asian Games? Ngayon nga nawala ng Terence Romeo, Calvin Abueva, Jason Perkins at Mo Tautua, ay eto na nga ang bagong lineup ng ating national team. Unahin na natin sa guard, 2-wingman. Una nga sa listahan ay itong si Scotty 2 Hattie Thompson. Hindi nga nawala si Scotty sa Final 12 ng ating national team. Wala ngang problema kay Scotty at malaki nga ang may tutulong nito para sa Gilas Pilipinas dahil sa kanyang mga hustle play. At ngayong walang Calvin Abueva ay double duty nga si Scotty Thompson dahil kinakailangan nitong mapunan ang hustle at energy ni Calvin Abueva. Sunod sa gwardya ay itong si Kevin Alas. Ito nga si Kevin Alas mga chong ay isa sa mga last minute addition sa lineup ng ating national team. Hindi rin basta-bastang player itong si Kevin Alas dahil isa nga yung solid point guard at pupwede nga nitong mapunan ang problema ng Gilas pagdating sa pagpapacilitate ng kanilang opensa. Ang problema nga lang ay kulang sa practice itong si Kevin Alas. Sana ay magawan niya ng paraan ni Coach Tim Cohn. Bukod sa pagpapacilitate ng plays, ay kaya rin pumuntos nitong si Kevin Alas. Kaya kahit na wala si Terence Romeo, ay naniniwala ko na kaya ni Kevin Alas na mapunan ang trabaho ni Terence Romeo. Sunod sa gwardya na pasok ay itong veteran guard na si Chris Ross. Alam naman natin ang laro nitong si Chris Ross. More on depensa ang kaya nitong maiambag sa ating national team at the same time ay isa rin itong leader. Yan nga ang kailangan ng ating national team lalo na ngayon na naggagahul na sila sa panahon. Sunod sa gwardya ay itong nagbabalik galing bakasyon na si Barbara Perez. Ngayong Asian Games ay expected ko mga chong na mas ilalabas ni CJ Perez ang kanyang laro matapos itong hindi makakuha ng playing time last FIBA World Cup. Gigil na gigil nga si CJ Perez na makabawi para sa ating national team. At ito nga ang tamang pagkakataon para ipakita ni Perez ang kanyang laro. Dahil kailangan nga ng Gilas ng isang crocodile player na maaasahan talaga pagdating sa puntos. Sunod sa pasok na gwardya ay itong si Chris Tusam. Parte nga ng original 12-man lineup para sa Asian Games itong si Chris Newsom. Kasama din siya sa 16-man player na ipinasa ng SBP. Kaya walang problema dito kay Chris Newsom. Pagdating naman sa wingman position ay pasok dyan ay itong veteran gunner na si Marcio Lassiter. Malaki nga ang maitutulong nitong si Marcio Lassiter para sa ating national team ngayong Asian Games dahil kulang na kulang nga sila sa outside gunner. Ang pinalitan nga ni Lassiter sa 12-man lineup ng Gilas ay si RR Pugoy. Para sa akin mga chong ay napaganda pa na walang RR Pugoy ang ating national team dahil mas maasahan pa nga itong si Marcio Lassiter pagdating sa outside shooting. At si Marcio Lassiter nga ang tipo ng player na kailangan ni Coach Tim Cohn. Speaking of gunner, ay pasok din itong former gunner ni Coach Tim Cohn sa Barangay Ginebra na si Arvin Tolentino. Good addition itong si Arvin Tolentino sa ating national team. Dahil gaya nga ng sabi natin kanina, ay problemado ang Gilas pagdating sa outside shooting. At po pwede ngang makatulong dyan itong si Arvin Tolentino. Isa nga itong streak gunner, once na mag-init yan ay magsusunod-sunod na. Hindi rin problema para kay Arvin Tolentino ang sistema ni Coach Tim Cohn. Dahil kabisado na nga niya yan dahil naglaro siya noon sa Barangay Ginebra. At isa si Arvin Tolentino sa pinakasinandalan ni Coach Tim Cohn. At malaki ang chance na ang role niya noon sa Ginebra ay ganun din sa Gilas ngayong Asian Games. Sunod sa wingman na pasok
ay itong si Calvin of Tanaol. Halos parehas nga sila ng laro ni Arvin Tolentino. Maasahan sa loob ng painted area, lalong-lalo na pagdating sa outside shooting. Parte rin si Calvin of Tana sa original 12-man lineup ng ating national team. Kaya walang problema dyan si Coach Tim Cone dahil nakasama na nila ito sa kanilang team practice. Sunod sa wingman ay itong ating naturalized player na si kabayan Justin Brownlee. Ngayong si Coach Tim Cone, ang head coach ng ating national team, ay hindi po pwedeng mawala dyan itong si Justin Brownlee. Kahit nga nagre-recover pa ito sa kanyang surgery, ay talagang hindi rin nagpapaiwan si Justin Brownlee. At gustong-gusto talaga nitong tulungan ang ating national team. Hindi nga malinaw ang position ni Justin Brownlee dahil ayon kay Coach Tim Cone ay multiple position ang lalaroin ni Brownlee. Ibig sabihin niyan ay po pwedeng mag-shooting guard si Brownlee, forward o kaya naman gwardya. At yan nga ang kagandahan ng mayroong Justin Brownlee ang ating national team. Hindi naman na question kung paano maglaro si Brownlee dahil alam naman natin kung ano ang mga kaya nitong may contribute. Pagdating naman sa ating mga big man, ay dito medyo nagka-problema ang ating national team. Una dyan ay itong si Japet Aguilar. Si Japet Aguilar nga ang isa sa mga veterano ng Gilas Pilipinas. At ngayong Asian Games nga ay napakalaki ng magiging role nito, lalong-lalo na pagdating sa depensa. Sunod ay itong isa pa nating naturalized player na si Angelo Kwame. Expected ko mga chong na stretch 4 ang lalaroin nitong si Angelo Kwame under Coach Tim Cone. Mahilig ang gumamit ng big man si Coach Tim dahil sa kanyang sistema. At talagang bagay na bagay nga ito sa triangle offense dahil sa kanyang outside shooting at the same time ay kaya nitong makipagkaldagan sa loob ng painted area. Last but not the least ay itong si Junmar Pasador Pajardo. Si Junmar nga ang sasandalan ni Coach Tim Cone pagdating sa center position. At naniniwala ko na may papakita ni Junmar yung kanyang magandang performance last FIBA World Cup ngayong Asian Games. Ang tanong, kakayanin ba ng bagong lineup ni Coach Tim Cone na makasabay ngayong Asian Games? Para sa akin, ay kaya naman nilang makasabay. Meron nga silang advantage at disadvantage. Yung magiging advantage ng lineup na yan ni Coach Tim Cone ay mas mabilis at mas marami nga silang outside gunner. Bagay na bagay nga yan sa international stage. Pero ang disadvantage at malaking problema ay kulang na kulang sila sa height. At yan nga ang magpapahirap sa ating national team, lalo na kapag nakatapat nila ang China na naglalakihan ang mga players.